ikaw, may dilatang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang isap ng mataw at may tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa at araw ng walhati pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon, aming makapangyarihan ng pagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos na galak sa umagang ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinigay sa amin ay patunay na inyong walang hanggang pagmamahal. Salamat po sa isa na namang taong magtatapos, ganoon din sa lahat ng mga magulang sa kanilang walang sawang pagsasakripisyo at pagmamahal sa amin. Salamat po sa aming mga guro, punong guro at iba pang pinuno ng paaralan sa kanilang walang kapagurang pagtuturo sa amin ng iba't ibang kaalaman at kagandahang asal. Salamat po sa aming mga kamag-aral at kaibigan sa kanilang pagbibigay buhay sa aming paglalakbay. Salamat po sa aming mahal na paaralan sa kanyang pag-aaruga at pagbibigay ng pangalawang tahanan. Panginoon, marami po kaming pinagdadaanan. Sa loob ng 6 na taon, iba't ibang uri ng problema ang aming naranasan. Naniniwala po kami, Ama, na sa aming paglalakbay sa buhay ay may mga pagsubok kaming kailangan lagpasan. Bagamat minsan ay gusto namin magtago, alam naming hindi ito maaring takasan. Sapagkat ang iyong karunungan, ang mga bagyo, pasakit at mga paghihirap na ito ang siyang magiging daan upang kami ay mas maging matatag at mabuting ninalang. Salamat po sa pag-antabay sa amin. Taos puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming karupukan. Tulungan ninyo po kaming hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan sa araw pong ito. Ang aming pagtatapos, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyo. Buksan ninyo po ang aming mga mata upang makita ang kagandahan ng aming paligid. Buksan ninyo po ang aming mga tenga sa pakikinig sa lahat ng mga mensaheng ibibigay sa pagtitipong ito. Naniniwala po kami na ito ay galing sa inyo. Buksan ninyo rin po ang aming mga isipan upang piliin naming matutunan ang mga bagay na naaayon sa inyong kagustuhan. Higit sa lahat, buksan ninyo po ang aming mga puso para mas lalong naming mahalin ang mga bagay na ipinagkaloob ninyo sa amin tulad ng aming pag-aaral. Sa amin pong mga gagawing desisyon sa hinaharap, patuloy ninyo po kaming gabayan. Naway gawin mo po kaming mga instrumento upang ang inyong pag-ibig ay patuloy na manatili sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming ipinapanalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
palago. Ang layunin ng bawat isa, tagumpay ay makamtan na. Mag-aral at turo, mga Pinoy kapit-isip sa palago. Sabi nga ni Walt Disney, kung gusto mong matupad ang iyong pangarap, pagpursigihan mo ito para ito ay matupad. Isang pinagpala at magandang araw sa inyong lahat. Sabutihin nating punong guro na si Ma'am Maria Cecilia S. Santiago. Sa mga guro, mga magulang at kapwa kong estudyante magsisipagtapos. Ito ang 2021 graduation ceremony. Salubungin natin ito ng may ngiti, saya at positibong pananaw. Isang malaking karangalan at oportunidad para salubungin kayo ngayon sa importanteng okasyon kung saan matutunghayan ang magsisipagtapos ng batch 2020-2021 ng ika-12 baitang na mag-aaral sa Makabaklay National High School. Hindi man tayo nagsama-sama harap-harapan, ngunit hindi tayo patitinag at may paraan kaya't ang okasyon na ito ay virtual na matutunghayan. Itong pag-aaral na ito ay sinubok tayo. Tila nagbago ang lahat nang dahil sa pandemya, kaya yung dating gawin natin hindi na tulad ng dati. Sa una, inisip ko hindi madali yung pag-aaral natin ngayon, ngunit napagtagumpayan naman natin. Ito tayo ngayon, makikita ang mga pangalan sa 6 na taon na high school na ating minimithi. Laking pasasalamat namin sa mga guro, mga magulang na nagturo at sumuporta upang maabot namin ito. Nawa ay gabayan tayo ng may kapal para sa ating panibagong hamon sa buhay na dalhin tayo patungo sa ating minimithi. Today is our milestone, a beginning of our success. This will be the proof how far we've learning and fighting for our dreams. Work hard, keep learning, pursue your dreams. Again, I welcome all of you to your success. Congratulations to all of you. Sa ating punong guro, mga ulong guro, mga magulang at sa inyo, aking mga minamahal, mga kababayan, isang magandang araw po sa inyong lahat. Ang aking taus-pusong pagbati sa ating mga mag-aaral ngayong taong panuruan 2020-2021 na may temang kalidad ng edukasyon, lalong panatagin sa gitna ng pandemya. Sa kabila ng patuloy nating pagharap sa krisis na dulot ng COVID-19, ating napagtutulungan ang mga alternatibong pamamaraan upang patuloy na maibigay ang kahalagahan ng edukasyon sa ating mga mag-aaral. Sa pamamagitan ng local school board, mga magulang, at ng pamunuan ng mataas na paaralang ito, tayo ay nagbalangkas at nagpatupad ng mga programa, disiplina, para sa patuloy na pagkatuto ng ating mga mag-aaral sa kabila ng ating kinakaharap na pandemya. Buo ang suporta ng inyong pamahalaang lokal sa tema ng inyong programa sa taong ito na ating patuloy na may susulong ang kalidad ng edukasyon at maitaguyod ang kinabukasan nating mga kabataan sa pamamagitan ng programang Sulong Edukalidad ng Pamahalaang Nasyonal. Sa pagharap natin sa bagong normal, ating patuloy na binabalanse ang importansya ng edukasyon at ang kaligtasan ng bawat mag-aaral. Mahalaga sa inyong lingkod ang buhay ng bawat isa, kaya patuloy tayong humahanap ng paraan upang matugunan ang iba't ibang programa at proyekto para sa paaralan, para sa ating mga guro at mag-aaral. Kaya sa ating mga mag-aaral, huwag ninyong bibitiwan ang inyong mga pangarap. Patuloy tayong manalangin sa Panginoon para sa pagbalik sa normal nating pamumuhay. Patuloy tayong magkaisa at magtulungan para sa inyong maayos at magandang kinabukasan. Muli, tanggapin ninyo ang aking pagbati. Mabuhay kayong lahat. Good day,
to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always thought, we've always believed that the matter of educating our children rests nearly exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning. And you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses
to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different. You are culminating these long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should
remember, and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to further studies, and this would be a wonderful thing, because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies, during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love
each and every one of you. Congratulations. The school year 2020-2021 will forever be etched in the minds and hearts of every Filipino learner as the time when education took a drastic change. The classroom suddenly was no longer the physical structure in the school, but the virtual platform on the internet or a learning space at home. Teaching did not include anymore the chalk and the blackboard, but distance learning activities like online classes, radio and TV-based instruction, and self-learning modules. And yes, the teacher was not only limited to sir and madam, but it also meant the learners' parents and guardians at home. COVID-19 has definitely changed the landscape of the teaching and learning process. Yet, with our collective resolve and resiliency, which is uniquely Filipino, we vowed not to let this pandemic stop us from making learning happen, from ensuring that our children get an education. Through the DepEd Basic Education Learning Continuity Plan, we operationalized and concretized our vision and mission that our pursuit of quality education must continue despite the pandemic. My dear graduates, completers, and academic awardees of school year 2020-2021, you are the products of this unique period in our nation's education history when we were faced with a tremendous challenge in our learning delivery. Difficult as it may be, you still manage to survive and overcome the hurdles and obstacles owing to your adaptability and creativity. This alone makes you winners, game changers, and trailblazers. To our school leaders, teachers, parents, and other stakeholders who continue to brave the imminent danger posed by the COVID-19 virus to their health and their lives every day, just to make sure that our children do not stop from learning, you are the unsung heroes and frontliners of DepEd's mantra of Sulong Edukalidad. Our dear partners in education who have given immense support to our schools, we did not only push through with the school year. We made sure that our children receive quality learning in the face of these trying times. Strengthening the quality education amid the COVID-19 pandemic is not simply about the use of various distance learning delivery modalities. It speaks about the essentials that you continuously embody, such as your generosity and dedication for education. To encapsulate it in one word, it speaks about our common goal to provide the learning opportunities for our children amidst these trying times. Many years and decades from now, our dear batch 2020-2021, when you will look back at this day of your graduation, completion ceremony, or recognition day, you will most certainly remember it with the most unique memory. For one, your day will probably be recorded in perpetuity because it happened in a virtual ceremony. Please do not look at this as a scarcity, but rather as a living testimony of your ability to rise above any adversity. Congratulations, and may God continue to bless and guide you. Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, SDO Nueva Ecija. Sa ating mga mag-aaral, magulang, guro, pinuno ng mga paaralan, mga kawani at taga-agapay ng ating mga paaralan. Ang taon na panuruan pong ito
ay naging lubhang mapanghamon sa ating lahat, lalong higit sa ikagawaran ng edukasyon. Sinubok at binago rin nito ang mga pamamaraan sa pagsasakatuparan ng maraming bagay sa lahat ng larangan na ating mga nakagawian, lalong higit sa ating pag-aaral. Sa gitna ng dalang panganib ng COVID-19 sa bawat isa, minadbuti pa rin ng kagawaran ng edukasyon, lalong higit ang ating dibisyon na magpatuloy ang mga paaralan upang maisaalang-alang ang kaligtasan ng lahat. Ang paaralan ay nagsikap at nagsakripisyo na makapagbigay ng iba't ibang paraan ng pagtuturo sa gitna ng pandemya na ating kinakaharap. Tayo po ay nangailangan ng mga malawakan at komprehensibong pagsasanay sa teknolohiya, mga iba't ibang kagamitan sa pagtuturo, pagsusulat ng mga aralin, at higit sa lahat ay pang-unawa at kooperasyon ng bawat isa. Hindi po lingid sa atin na ang mga mag-aaral ay lubhang umaharap sa matinding pagsubok sa makabagong pamamaraan ng pagtuturo. At ito ay hindi rin naging madali para sa mga guro at pinuno ng bawat paaralan. Mapa-online, modular o iba pang pamamaraan ng pagtuturo ay nagkakaroon ng kaakibat ng mga suliranin maging sa bahagi ng mga guro at mag-aaral. Ang ating mga guro ay naglaan ng higit na oras at mismong kanilang sarili upang magabayan ang mga mag-aaral sa kabila ng mga balakid na ating bansa at sa mismong mundong ating ginagalawan. Hindi hadlang ang layo at bigat na dinadala upang ipagpatuloy ang pagtuturo at paglilingkod sa mga kabataang Novo Encijanos. Dahil na rin sa epekto ng ating pandemya sa ating ekonomiya, maraming mga magulang ang nahihirapan sa pagpapaaral. Subalit, sinamahan ninyo kami sa kabila ng lahat at hindi iniwan sa gitna ng laban. Nais namin kayong pasalamatan dahil sa inyong pagtitiwala na pakikisa sa mga programa ng ating mga paaralan. Sa mga guro, patuloy pa nating mahalin ang mga mag-aaral na sa atin ay nagbibigay ng inspirasyon. Huwag susuko sa paghahanap ng iba't ibang pamamaraan sa paggabay at pag-alalay, lalong higit sa pagpapatuloy nila sa kanilang pag-aaral at pag-abot ng kanilang mga pangarap. Sa mga magulang, ipagkaloob po natin sa ating mga anak ang patnubay ng kanilang kinakailangan sa kabila ng mga suliraning ating haharapin. Sa panahon pong ito, mas higit na nangangailangan sila ng ating pagmamahal, pang-unawang gabay at positibong pananaw sa ating buhay. Sa bawat Novo Ecijano na mag-aaral na mga magsisipagtapos o completers, lagi nating tatandaan na ang mga bagay na ating natutunan ay dapat makatulong sa ating paglago upang tayo ay makatugon sa mga suliranin ng ating ginagalawang pamayanan at maging sa buong mundo. Hindi matatapos sa pag-aaral ang ating pagtuklas ng talino at kaalaman, kundi sa pagsasabuhay nito sa paraang maibahagi natin ang bunga ng ating paglago sa ating kapwa, sa bayan, at sa buong may kapal ng may pagmamahal, pagmamalasakit at kababaang loob. Makakaasa po kayo na mananatili kaming naninindigan sa misyon at layunin ng ating kagawaran ng edukasyon mula sa dibisyon, distrito, paaralan at pinakamaliit na bahagi ng ating pamayanan na mahubog hindi lamang ang talino at mga kakayahan ng bawat mag-aaral, kundi lalo't higit ang kanilang pagkatao, pakikipagkapwa at ugnayan sa ating Panginoon. Kalidad ng edukasyon
lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Mula sa lahat ng kawani ng DepEd Schools Division Office of Nueva Ecija, maligayang araw ng pagtatapos, moving up ceremony sa minamahal naming mga mag-aaral na Novo Ecijano. Ang pagmamahal at pagpapala ng Panginoong May Kapal ay lagi nawang sumaatin. On behalf of the Curriculum Implementation Division, SDO Nueva Ecija, I commend your determination, perseverance, and hard work which led you to this milestone. Whether this is your moving up, completion, or graduation ceremony, what matters is that you have triumphed in this journey. Whatever path you will pursue after this momentous occasion, may you continue to uphold the core values of your alma mater, maka-Diyos, maka-tao, makakalikasan, at makabansa. Bear in mind that while your education is your right, it also bestows upon you a greater responsibility to continue to the betterment of your society. To our future leaders and nation builders, congratulations and mabuhay! Our Schools Division Superintendent, Sir Jesse Dancel Ferrer, our Assistant Schools Division Superintendent, Dr. Mina Gracia Acosta, and Sir Ronilo Hilario, our SGOD Chief, Sir Luis Calizon, and our CID Chief, Dr. Jane Garcia, and of course, our Municipal Mayor, Honorable Alan Sistos Gamilla, parents, graduates, ladies and gentlemen. First, allow me to salute all the graduates of school year 2020-2021. I'd like you to know that your parents and teachers are so proud of you. You are our champion for this celebration. Many of you are frustrated in the cancel of face-to-face or traditional graduation ceremony to switch on to remote or virtual celebration. But believe me, your batch is now part of our world history to experience this eccentric graduation program. In the midst of this global change brought by pandemic, we realize many things. On this day, I realize how resilient you are, that you are able to succeed in moving forward to your dreams despite of impediments in this new normal of studies. Congratulations! You deserve to celebrate. Pursue your studies that will make you globally competitive. Reach your dreams and always remember a tree bent to where it is inclined. Once again, salute to all the graduates. Congratulations! Mabuhay po tayong lahat. Masayang pagbati sa lahat ng mga magsisipagtapos ngayong taong 2021. Maraming hamon ang inyong hinarap dahil sa pandemya. Isa na rito ay ang pagpapatuloy ng inyong edukasyon kahit na hindi kayo pumapasok sa paaralan. Pinilit ninyo na intindihin ang mga aralin sa kabila ng binabasa nyo lamang ang mga paliwanag sa mga self-learning modules na kinukuha ng inyong mga magulang sa paaralan. Sinikap nyo na makapagsumite ng mga gawain o mga performance tasks sa kabila ng kakulangan sa kagamitan o gadget.
o kaya naman ay mahina o wala talagang internet connection. Natapos nyo ang isang taong pampaaralan na kung saan ay handa na kayo para sa susunod na antas ng pagkatuto. Kaya naman, binabati ko kayo, 10 ng inyong mga magulang, na sa kabila ng kanilang mga hanap buhay ay naglaan ng oras linggo-linggo upang kumuha at maidala sa inyo ang mga modules na naglalaman ng inyong mga aralin. Binabati ko rin ang mga guro na hindi sumuko sa pagsusuri at pagwawasto ng inyong mga outputs nang sa gayon ay malaman nila kung kayo ay nakasusunod o hindi at mabigyan kayo ng tamang intervention upang kayo ay hindi mahuli. Binabati ko rin ang opisyal ng ating bayan, gayon din ang opisyal ng barangay na inyong kinabibilangan dahil sa matyaga at hindi makasariling paglilingkod na ginawa nila, maidala lamang sa inyong mga tahanan ang mga modules na nagbibigay ng kaalaman. Alam ko na marami pang hamon ang inyong haharapin sa buhay. Ngunit naniniwala ako na sa biyaya at sa patnubay ng ating Diyos, lahat ng ito ay inyong mapagtatagumpayan. Muli, binabati ko kayo sa inyong pagtatapos. Patuloy lamang na kayo'y mangarap at magsikap upang ang inyong minimithi ay inyong makamtan. Pagpalain kayo ng Diyos. Muli, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa bisa ng kapangyarihang ipinagkaloob sa akin ng Kagawaran ng Edukasyon, bilang punong guro 3 ng pambansang mataas na paaralan ng Makabaklay, ikinalulugod ko pong iharap sa inyo, Madam Rosemary Sabat Burayag, bilang kinatawan ng tagapamanihala ng mga paaralan sa sangay ng Nueva Ecija na ngayong taong panuruan 2020-2021 ay mayroon po tayong 54 na mga batang lalaki at 47 mga batang babae na may kabuuang 101 mga batang magsisipagtapos ng senior high school. Silang lahat ay kasiyasiyang nakatupad sa mga kinakailangan sa pagtatapos ng senior high school na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon para sa mataas na paaralan. Kung kaya, ngayon nga po ay hinihiling ko na inyong pagtibayin ang kanilang pagtatapos sa araw na ito. Maraming salamat po. Your school principal, Ma'am Maria Cecilia S. Santiago, has just certified that you have satisfactorily completed all the requirements prescribed by the Department of Education for senior high school under the K-12 Basic Education Curriculum for school year 2020-2021. By virtue of the authority vested in me by the Schools Division Superintendent Sir Jesse Dancel Ferrer, Department of Education, Division of Nueva Ecija, I, Rosemary Z. Borayag, Education Program Supervisor in Science, accept this 54 male, 47 female, a total of 101 senior high school graduates, and hereby confirm you this 15th day of July 2021 at Makabaklay National High School, Bongabon, Nueva Ecija. Congratulations! Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginang Juanita Tasio, guro sa Mataas na Paaralan ng Makabaklay Senior High School Department. Malugod kong ipinakikilala ang mga batang magsisipagtapos na nagmula sa ika-12 baitang pangkat Andromeda sa ilalim ng Technical, Vocational and Livelihood Track Agri-Fishery Arts Strand sa taong panuruan 2020-2021.
John Paul S. Atong, James O. Balensayo, Joshua E. Baroga, John Randolph C. Castelo, June R. Castelo, John Vincent C. Katabay, Romeo C. Corpus, John Vincent S. Cristobal, John Paul D. De Los Santos, Chris Charito R. Duyag, Christian F. Gregorio, Jake Arvin R. Guslitar, Delver F. Haushan, John Lester R. Horlucas, Anjo Anthony R. Lagran, Jerry Boy D. Lejano, Jo Marie S. Maghinang, Mark Adrian G. Mateo, Raymond O. Palang, Ralph D. Pilien, Asen Mark R. Regoyal Jr., Bobby M. Reyes, Harold R. Robis, J.B. F. Valencia, May Karangalan, Joel S. Tito, Charinay D. Baloca, Jennifer M. Castillo, Jamie M. Jamsay, Ronaldin D. Horlucas, May Karangalan, Jolina B. Lejano, Kayla May D. Madamba, May Karangalan, Reyna May D. Manuel, JC S. Pablo,
Angel Pascua, Joanna M. Savaria, Judy Ann D. Tanra, Angeline Bihel, Margie G. Villanueva, Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Ginoong Japeth M. Nabor, ang gurong tagapayo ng Baitang 12, pangkat ng Milky Way. Narito ang mga batang magsisipagtapos mula sa pambansang mataas na paaralan ng Makabaklay, taong Pampanuruan 2020-2021. Mula sa Academic Track, Accountancy, Business and Management Strand. John Eris Lorenzo Bibay, may karangalan. Zairil Zain Opeñano Banday, may mataas na karangalan. Janela Fulgencio, may mataas na karangalan. Rialyn Dulatre Galamgam, may mataas na karangalan. Miyakake Estepanio Vihandre, may mataas na karangalan. Narito ang mga batang magsisipagtapos mula sa Technical, Vocational, and Livelihood Track, Home Economics Trend. Romer de la Cruz Maniki, Angelica de Leon Adjon, Christine Cese Dacanay, may karangalan. Nika Cunanan de la Cruz, Nikki Cunanan de la Cruz, Ferlane Cabral Escalon, Elgin Ramos Favionar, Jessica Reyes Ramil, Danica Manuel Garcia, may karangalan. Reynald Joy Navarro Corrido, Ronaline Andres Mendoza, Sheila Jane Michael Carter, Dalia Joy Almanza Ramos,
Rachel Villanueva Sabado, may karangalan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Ginoong Johnson Paul A. Principe. Narito ang mga batang magsisipagtapos sa baitang 12, pangkat Starburst, ngayong taong panuruan 2020-2021. Mula sa Academic Track, General Academic Strand. John Lloyd M. Adriano. Kingmar Tristan P. Agustin. Ivan F. Alipio. PJ F. Bayan. Edwin D. Bulisay Jr. Crispin C. Cabrera Jr. Warren V. Del Mindo. Ferdinand N. Del Mundo, may karangalan. Carlos Benito M. de la Cruz, may karangalan. Nico A. Diamsay. Gerald D. Dinglasan. Michael Robert B. Fernandez. Michael F. Galamgam. Nathan Carlo B. Jacinto. King Feby R. Macapagal. John Lloyd A. Malibong. Mac Joel D. Marquez. Emmanuel B. Mingua, may mataas na karangalan. Emmanuel D. Pambid. Macbilijo V. Pineda. Nelson B. Ragunton, may karangalan. Allen Justin O. Refe, may mataas na karangalan. John Raven Andre B. Rivera. John Miller A. Santiago. Denmar A. Zarzozo, may karangalan. Daryl G. Vicente. Vince Kyle E. Villanueva, may karangalan. Alfea A. Akdam. Angel Joy R. Alejandria. Trixie Ann G. Pasada. Rachel Ann D. Bernabe, may karangalan. Unica Faith C. Kayanga, may karangalan. Riza P. Del Mindo, may karangalan. Hyacinth V. Del Mundo.
Ivy D. Duque, may karangalan. Princess Beverly G. Francisco. Elizabeth V. Lara. Blessy D. Manuel, may karangalan. It's Ann C. Nunez, may mataas na karangalan. Geraldine V. Sagot, may karangalan. Lovely C. Suson. Lady Sunshine G. Valle, may karangalan. Leia I. Viterbo, may karangalan. Sa mga nagpipitagang mga panauhin, mga guro, punong guro, mga magulang at kapwa kong magsisipagtapos, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Labis ang aking kagalakan kahit sa ganitong paraan ay naiidaos natin ang araw ng ating pagtatapos. Mula sa pagiging mga ordinaryong mag-aaral ay ganap na tayong graduate ngayon. 6 na taon na tayo sa mataas na paaralan ng Makabaklay. Maraming mga pangyayari na naganap. Naalala niyo pa ba yung unang araw na hindi tayo magkakakilala at nang tumagal ay napuno ang 4 ng silid ng ating silid-aralan ng ingay at saya. Napakadami nating mga pinagdaanan. Ang puyat at pagod para sa pagsusulit at paggawa ng proyekto. Nariyan din ang iyakan sa tuwing hindi tayo nagkakaintindihan at nag-aaway-away dahil sa hindi pagkakasunduan. Ang mga asaran, biruan at tawanan ay kaysayang balik-balikan. Lalo na ngayong may pandemya, napakadami nating sakripisyo para masagutan ang modules at para matutuhan ang ating pinag-aaralan. Ang pagsagi sa ating isipan ng salitang hindi ko na kaya dahil mahirap ang ganitong sitwasyon ay kinaya naman nating lahat. Ating napagtagumpayan ito sa pamamagitan ng ating guro, mga magulang, kaibigan at Panginoon, kaya ialay natin ang buong pasasalamat para sa kanila. Ang pagtatapos ay hindi huling yugto ng isang mag-aaral, kundi umpisa sa tunay na tagumpay. Ito ang unang pahina para sa mga bagay na gusto nating abutin. Ito rin ang nagsisilbing unang kabanata para sa pangarap na gusto nating makamit. Dumating man tayo sa punto ng ating buhay na madaming sakripisyo ang inalay at naranasan man nating napagod, umiyak at gusto ng bumigay. Ngunit heto tayo ngayon, nadapa ngunit natutong tumayo. Hinarap ang mga hamon at ngayon tayo ay magsisipagtapos, bit-bit ang mga alaala mula sa kamag-aral, pangaral ng mangguro, at malaking sakripisyo ng ating magulang. Kinaya natin at kakayanin pa. Lahat tayo ay may karapatang mangarap at may pagkakataong abutin ito. Nawa ang ating pagtatapos ay magsilbing isang malaking motibasyon sa bawat isa sa atin na mangarap pa ng mas mataas. Baon ng ating mga natutuhan, sabay-sabay natin harapin ang panibagong bukas. Hindi pa ito ang katapusan. Tayo ay nagsisimula pa lamang sa mataas na antas ng ating pag-aaral. Maraming salamat sa 6 na taon nating pagsasamahan. Sana, balang araw ay magkita-kita tayo muli. Patuloy natin ang abutin ang ating mga pangarap. Muli, maligayang pagtatapos sa ating lahat. Mabuhay ang Batch 2021! Tanggapan ng samahan ng mga magulang ng magsisipagtapos. Binabati ko kayong lahat na magsisipagtapos sa senior high school sa ilalim ng K-12 curriculum. Ngayong new normal sapagkat kayo ay nagtagumpay sa 6 na taong pag-aaral sa sekundarya. Nais kong ipabatid sa inyo na hindi ito ang wakas
kundi simula pa lamang sa landas na tatahakin tungo sa higit na tagumpay na ninanais ng bawat kabataang tulad ninyo. Nawa ay magamit ninyo ang inyong mga natutunan sa paaralang ito upang magtagumpay ang anumang balakid sa inyong pag-aaral sa kolehiyo. Matutunan ninyo din sanang lingunin ang inyong alma mater sa oras na kayo ay maging matagumpay na sa buhay. Gayon din ang mga guro na humubog sa inyong kaisipan at nagsali ng lahat ng kanilang kaalaman sa mga mura ninyong isipan. Pagpalain nawa kayo ng ating Ama at naway matahak ninyo ang landas tungo sa tagumpay. Congratulations, graduates!